Pinalawak po ng lokal na pamahalaan naman po ng Infanta, Pangasinan ng kampanya laban sa rabies upang palakasin pa ang kamalayan ng publiko sa naturang nakakamatay na impeksyon. Sa naturang kampanya, ipinakita po ang sama-samang pagkilos ng iba't ibang mga sektor kabilang mga opisyal ng pamahalaan, health workers at mga residente upang palakasin ang kaalaman at aksyon laban sa nasabing sakita. Tampok sa nasabing kampanya ang mga talakayan hinggil sa tamang pag-iwas sa rabies at responsableng pag-aalaga ng alagang hayop tulad ng aso at pusa at mga nararapat na hakbang na dapat gawin sakaling makagat ng hayop pa. Layunin na nasabing na mabigyan ng sapat na impormasyon ng publiko upang maiwasan ang pagkalat ng rabies at maprotektahan ang kalusugan ng komunidad. Ayon sa lokal na pamahalaan, mahalaga ang patuloy na edukasyon at pakikiisa ng bawat isa upang tuluyang mapuksa ang rabies at masigurong kaligtasan ng bawat pamilya. IFM News. IFM News. IFM News.